Ang susunod na programa ay may mga eksenang di angkop sa mga bata. Patnubay ng mga nakatatanda ay kailangan.
Boy! Yes, boss! Diligan mo nga yung mga halaman sa labas? Boss naman, umuulan eh. Problema ba yun? Eh di magkapote ka? Oh, Candida! Bakit ka nagkumba? Kabayo! Hindi ko alam! Oh pare, bakit ka naglalasing? Nga pala pare, kamusta na check mo? Break na kami! Kaya pala naglalasing, break na kayo. Bakit anong dahilan pare? Nilalaplap niya yung kuko niya. Oh, bakit? Nalaplap niya, naghiwalay na kayo. Kuko sa paa pare.